Oh mga ka-bakers, naritong muli ang inyong panaderang maestra para na naman sa panibagong matututunan natin. Handa na ba kayo? Kung kayo ay bago sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe at hit ang notification bell para maging updated kayo sa aking mga videos upang kayo ganap na matuto. Tara na, simulan na natin. Ituturo ko sa inyo kung paano ang pagluto ng sari-saring gulay sa gata. Ang kailangan dito sa sari-saring gulay, sitaw, buto ng sitaw, sigarilyas, talbos ng kamuting kahoy, talong, o kung ano pang pwedeng sali. Isasabay na yung sahog, malamang yung sibuyas, bawang, yung baboy, pati sili. Yan. Pagkatapos, papakuluin siya. Hahaluin na para hindi magbuo-buo yung gata. Pag kumulo na siya, ilalagay na unang-una yung talbos ng kamuting kahoy. Isasabay na yung sitaw. Pagkatapos, isusunod na yung sigarilyas at talong.
Ayan na po, luto na yung ating ginataang sari-saring gulay. Yung mga hindi pa nakakatikim ng talbos ng kamuting kahoy, nagugulay, pwede libre tikim.